Hello, hello mga guys! Look what I got! Kahapon, nabisi kami ng asawa ko at nagpalit kami ng phone. Bumili kami ng phone, tag-isa kami. So, nag-upgrade lang kami ng aming mga phone. And, look what I got! It's S21 5G. Ito, tapos, ito yung super fast wall charger niya. Kailangan ito kasi sabi, iba daw ang charging slot ng S21 ngayon. Hindi na kagaya ng mga S7 na na Samsung. So this is a Samsung S21 5G. So, it's a Samsung. Okay. So, nagpalit din ako ng provider. So, at&t na rin ako. Ayan. It's a Samsung Galaxy S21. Meron isang pinaka-latest yung S21 Plus. Hindi ko na kinuha yun kasi 1,000 plus yun Ito kasing S21 is $800 lang. So, yung isang S21 Plus is 1,000. So, $200 lang ang dagdag. Pero, I'll try this one na lang. Sa susunod na lang yung ulit yung latest ng Alam niyo naman, every year, pabago-bago ang mga cellphone. Kaya, nag-upgrade na ako from S7 to S21. So, ito yung kanyang case. Ito yung kanyang wall charger. At ang aking S21. So, samahan nyo ako mag-unbox. Hello! Medyo puto lang ulo ko Mag-unbox lang ako. Sige. Ito na yung aking bagong phone. Unboxing. Yay! So, it's a S21 Samsung. And look at how it is. Ayan siya. Uy, nakakasalamin. Bagong-bago. Ayan ang Samsung S21. Ayan, see? Ang ganda. Okay, so ano meron? So, kasama niya ang pin. Andito na. Naipasok na pala yung yung kanyang SIM card. So, ito yung kanyang susi. Tapos, andito yung cable ata. Ayun. Andun. Ayan. So, ito kasi kakaiba ang niya na ang kanyang charging cable niya. Iba na ang itsura. Ayan siya. Ganyan siya. So, hindi na siya yung other end niya. Hindi na yung USB ang kanyang and that's why I had to buy this. Kakaiba yung niya, USB compatible. It's USB-CC, USB-PD. Ganyan siya. Ayan siya. Ayan ang niya. Ang box. Charging box tawag. Tingnan natin. Ay, hindi ko pa naman ito. Unboxing. Ayun. So, iba yung niya, yung kanyang slot. Hindi na siya yung kagaya ng USB port. So, ito yung so, hindi na siya yung USB. So, ito yung kanyang
plastic pa. So, iba. So, compatible siya dun sa aking bagong laptop. Compatible siya sa bago kong laptop. Kaya, okay lang to gamitin sa okay siyang i-charge sa aking laptop. Yun. Ayan na siya. Hindi ko pa na siya na-charge. So, tingnan natin kung ano itsura. Pwede ko siyang i-charge doon. Pwede ko siya i-charge dito sa aking bagong laptop. Kasi yung slot ng bago kong laptop is bago rin. So, ganun din ang slot. So, pwede ko siyang i-charge through my laptop. So, ayan na siya. Oh, meron siyang 31%. I-turn on ko nga. Hindi ko pa ito nabuksan eh. Ngayon ko pa lang siya nabuksan. Ngayon ko pa lang talaga siya bubuksan. Ayan. It says Android. Masyadong bright. Ay, hindi kita. Ayan, nagka-turn on na siya. Turn on, turning on. So, sa at&t ako. Palit na kami ng provider. Oops. Welcome. Ayan, mag-start pa lang ako. I-start ko pa lang siya. Bago pa lang So, English, start. I'm gonna press start. A few legal items to review. Terms and conditions. Details, blah, blah, blah. Sending of diagnostic data, optional details. A few legal items to review. Okay. Check. Check ko muna. Sandali ha. Check ko muna. Try natin. So, kailangan basahin yung terms and conditions. Blah, blah. So, this is a binding legal between you and it's agreed that all disputes between you and related any blah, blah. Okay. So, next. So, I'll check that. And then the next is privacy policy. Samsung privacy policy for the US effective January 1. Along with so this is the percent we may obtain online across all of our internet connections from mobile phones and tablets to TVs, home appliances, and how we may use and disclose that information. Was explained regarding information we provide to us. Again, haba ng babasahin. Ang haba. Third party, blah, blah, blah. Okay, so so everything here is about your privacy. The statement does not apply to Samsung personal job applicants. Okay. Alright, so I'm gonna check that. Go back. So check. Sending of diagnostic data, optional details. Consent to provide diagnostic and usage data. This diagnostic data may include information about your device, such as device identifier, how your device, including connection, blah, blah, blah. Okay. Alright. So, I have read and agreed to all of the above. So, ayan na. Ayan. Kailangan i-blue yung lahat. I-check mo lahat yung Okay, next. Choose a Wi-Fi network. So now I'm going to connect to Wi-Fi. Alright. Password.
Sana makakonect. Yay! I'm connected. Yes. Turn on Wi-Fi. So, next. Okay, getting ready. Getting your phone ready. So, after I connected to Wi-Fi, ayan ang lalabas. Ang blurry. Parang ang dilim. Ayan, ang tagal mag-connect. Nag-ano pala, getting ready your phone. This may take a few minutes, sabi. So, while waiting for that, i-unbox ko na rin yung case niya. Kasi yung protector niya, sayang. Yung nasa picture na pinicturean ko, yun ang gusto kong protector. Kaso, hindi pala yun pang S21 lang. Pang S21, ano pala yun? S21 na plus. So, there you go. Tanggal na siya. Ito na yung kanyang case. So, lagyan natin ng case. Pero maganda siya. Oh, purple ang kulay niya. Purple. Tanggalin ko yung charger para mapasok ko yung magamit ko yung ano yung aking protector. Next, getting ready your phone. Still getting ready my phone. Ayan na siya. Meron na siyang protector, rubber. Ayan, para pag nabagsak, hindi siya mabasag. Ay. Okay guys, I'm done. Ito na. Napaka-bright. Hindi niya masyadong makikita. That's it for today. Thank you for watching. Bye.